Tango. Ito, tango bro. Wag na pinoon. Asa sila? Mas belum enggak? Dito yun. Ayaw po chicken na rin. Dito na. Si Ryan to, bantay lang po. So, ang ano dahil? Nada entrance ba? Itong chicken. Sa entrance dapat? Asa dapat ka tamagin? Atong miss babaw agi, panginawan. Di mo anak mi, tuyok. Balik mo dire. Asang entrance dahil katong na-chooks to go? Hokyan? Dito ang entrance. Asa mo dapat? Gatuwal mo dito? Wapas ko dito? Atang mas gawas. Diyan lagi. Dahil mo ganun mo? Tango. Ito, tango bro. Wag na punoon. Urelos na ito ba? So? Yeah, guys.